Bang usada sa makadalagtigo ang panit o ang ano. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batog ka ba? Alright people, siyempre nanami diri sa Mias. 40 years na dahil sila diri. Diba? Dugay na po rin kayo. So naran ebot na mong order. Since wala may pork, so among i-order ilang masilado diri silang chicken. Grabe ka ko ilang chicken, tanawa. Naong na ako niyo. Diba? Naong kayo. So muna itong unahon, habang nag-order na lang po na yung goog, kaning mga kinai o buwan na perfect. Okay. So diri isumba, wala na iburag mga sauce anak. So daogo na lang dayon ka sa imuhang tuyo o sausawan. Okay? So dito lang ilang ayong patilawan nato ni ang akong siyempre na ito puso. Medyo juicy siya. Sausawan. Medyo juicy kaya. Klaro. Dugdo na to. Perfect. Panit. Di ba ang usada sa makadalagtigo ang panit o ang ano? Oh. Kapot. Hindi kaghalam. Kapot yun. Oh, lamig ba? Sarap. Juicy. Oh, again. Juicy siya, juicy. Juicy. Pusno. Panda yun sa tapos ready ang sili. Okay. Sili. Kami. Ano ba ka magkinamot? Amet. Mura sa marinated. Marinated siya nga na iburang pagpini mong murang na ano siya ilakas sa ilalong. Beda. Kaya na ito. Yun. See? Juicy tayo. Sasawan mo ka. I need more pepper. Sarap. Sa ilang isaw dire, kidagko. Dagko kayo, di ba? Pagkaon sa isaw, dagko kayong isaw. See? Yummy. So, kung ano itong isaw, the same. Sausawan. Dagko ang ilang isaw. Ready? 1, 2, 3. Oh. Pili.
ilang manok. May uban manok kay murang mga grade 6 lang. Ila diri kay senior high na. Perfect. One more time. Sawan. The rice. Then bunga kayo guys. Walmart. Para mga diet ani. In fairness, lami siya. Dagko ilang mga manok, dagko ilang mga isaw. Tapos wala siya yung mga dagan sauce, daugo na nito sa sausawan. Again, diri sa Mias, walay kuan si tawana. Wala sila yung pork diri. So okay guys. Oh, grabe. So kamo, naba mo yung mga memories din eh. Kamo ba nakatisting diri sa Mias? I-share nyo ang inyong Mia story. Comment below kung unsa inyong mga memories aning Mias sa mga to nga tayo high school, college kuban. Alright? That's it. At sana po kami sunod nga barbecuehan? Comment lang below. Busog na. Bye.